Hi guys! Welcome to my channel. So for today's video, ito po ay continuation na ng ating IKEA trip. So kung kayo po ay hindi pa nakakapanood ng ating part 1, panoorin nyo na po.
next day. Hi guys, ito po pala yung mga napamili natin sa Ikea. Ito po, nakabili po tayo ng 2 set na ito, mangkok. Then, 2 set din po ganito. Magaganda na po siya. Worth 100 pesos lang po ito. Ito 100 pesos, ito 100 pesos din po. Bali, may kasama na siyang 6 na fork, 6 na kutsilyo, then 6 na spoon. Then, ito po, nakabili din tayo ng pendant, light pendant. Maganda yun. Worth 350 pesos yun. Then, ito po, nakabili din tayo ng lamp, table lamp. This one is worth 250. Then, next po, ito pong clip. Nabili natin siya ng 70 pesos. Then, ito po, tumbler. Nabili natin ng 290 pesos. So, maganda na siya. Siyang pang daily use. Then, ito po, nakabili din tayo ng lagayan ng candle. Kaya, bumili po tayo ng candle. Ito po ay, itong lagay ng candle is 100 pesos na po. 100 pesos lang for 5 pieces. Then, this one po, yung candle natin is 290 pesos for 30 pieces. Scented na po yun. Then, next, ito po, nakabili din tayo ng LED lamp, 40 watts. For sure, baliwan ng po ito at naka 40 watts na po siya. Then, next po, ito, bumili tayo ng brush pin, 70 pesos each lang po, 2 na po yung nabili. Next na items ay itong mga clock. Wall clock po, 3 po yung binili natin, worth 120 pesos each. And next po, itong ating mirror, 30 by 30 mirror, 390 pesos ang isang ganito. 4 pieces po ang laman. So, adhesive mirror po siya. 390 pesos each. And this one, bumili po tayo ng 2 frame, picture frame, 80 pesos each. Next po, itong malaking wall clock. 590 pesos po, pero basta rin sa kalaki and napakaganda niya. Napaka-elegant yung tingnan. Tray lang. Table tray. Mamaya i-assemble po natin para makita niyo po yung laman ng box. Ayan na po yung pabili natin. Yung isa po pala nito is na-open na po natin, kaya hindi ko na po napakita dito sa video. So, ating wooden pie. Ito po ay table tray. I-open natin para makita nito po ang laman sa loob. Color white po pala yung napili natin. Ito po siya. Yan. Mamaya po i-assemble natin siya. Ito po yung magiging itsura niya. I-assemble natin siya para makita natin yung itsura ng product once na-assemble. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung itsura ng ating table tray. If nagustuhan nyo po yung ating video at yung content natin ngayon, please like and subscribe po sa ating channel and thank you for watching. Bye!